Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigatyo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanin nga sumangbahay iti programa. Dear Manong Nemi. Kadagto iti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Anyaman nga oras, kanal down, ti ayan nyo itang sulit ti lubong. Kumusta kaya aming sa kapanan? And please share this program. Share. At nadutay matlang dananggay. Kat padanan nyo ni pagkasalitaan ni Nardo. Ti asawa. Nga ti kano may kadua nga sigog. Ti asawa na. Kat saan na nga putot? Aking putot nga rin. Di kumpadre nga ta. Ano na ito nga pagkasalitaan? May nadebay-bayagan. Maka-adaw tayo di istorya. Yeah? Sagudahin ng rut mapagkayam ti pagkasaritaan ni Nardo. Ni Nardo nga di ka no may kaduang anap sikog ni bakit nagat saan na kano nga putot. Aking putot nga ron. Kung ano dito ipapagkayam, Dear Manong Nemi, apay nga tama nung Nemi, anong agay ayat kahit tudo. Nasakit launay, no deta nga ayat, ket saan nga masupapakan, itikas iti kinapudno na. Napasama kanyag dito yung manong Nemi, ket dito itati kahit kung iburay, kadito yung programa. Tabagaan mo kunay manong Nemi, at damat may buray na nga adal, kan pagsarmingan tibiyag. Inay ayat ko launay ni Michelle. Ni Michelle, imbilang kong isulang ti kakaisuna nga babae dito lubong manong Nemi. Agkatrabahuan kami kay ni Michelle. Iti may isa nga sikat nga resto bar and hotel. Hotel and resto bar manong Nemi. Agbadbada kami iti posisyon, housekeeping. Gaboy ti data manong Nemi nagbaling nga nasinged ti tunggal may isa kada kami. Isot nagbaling inspirasyon ko ni Michelle. Kang kanayon na kagumangganat nga sumrek iti trabaho tap nilang makita kisuna. Gimatangak tisinsinan lang ang cellphone ko tap no matawagak lang isuna. Nadlaw ni nanang manong Nemi ti kinaganay kay ko. Nainlap ka din anak. Takas talangan ti kinarimat dagiti matam. Madlaw ko ket. Wenang, adan tumatlang nagbaling ang manugang yo. No kas pagarikan lang no may gasatak. No aklunan nak ni Michelle. Michelle? Aso na Michelle anak? Amamok ka din? Saan nyo ba yung nakikita lang? Katrabahuak.
Digad kahit ng asawan, ag interes ka matlangan ka di babae. Idada ka iti high school. Kamkamatin na ka rin di babae, di mo matikas kaso idata. Ubing ka matpay. Sunod lang nga nagta. Saan ka na nga nag-interes pa nga nagka? Nga niya, nang, kita, pinagbasa ka mat iti college. Sunod lang ata, awan sa amat ti panggip mo hanggang abroad. Tapos may pakat mo kumanita trabaho mo iti abroad. Iti ko mapangkit ti abroad, gagyan kiti hotel, nagbaling housekeeping. Sa balin to na gundawin na tanang. Di kahit ko kita agbalin na kasiman. Akit, iso ko matinadal mo Dak man mo nang, agbalbalit desisyon di panunod ko. Agas ba't di pa nagbalbalit desisyon na pusom? Nang, anak, agtanan kayo di pa nagpilim. Amo mo ka nga nasayat, dahil nga mission nga magbagam. Amo mo katrabaho ka rod. Napnabang ka di balay da? Sampay. Anak, amuam nga naimbag ti babae nga ayatem. Tapos saan ka itong mababawi, iti kumonsyana. Manong nemisang ko yung kaskaso dahil nga pamalakad ni nanang. Kresiksak pelang iti na ulila ti ama manong nemi, iso nga, ni nanang tinangisakad iti panagbasak. Ita, agsupsupapakak. Saan ko na pagtrabahuin, gabot agsusulduak maten. Umanay latang manong nemi, nga na garden na itilikod ti balay mi. Pagpindasan na, nakaiparakder datatang kaninanang iti sarili mga balay. Medyo okay man. Upat ti kwarto naman ng nemi. Iso nga, itinarik na akong ti ayat kini Michelle inkiden ko. Nga ramidik ti amin. Tapno, matagikuhak, agbaling asawak manong nemi nga ina digitan na ko. Ado digiti madlaw ko nga karibal ko kini Michelle nga dakal ti pamatik nga nagdagdagat tirik na nakaniyak. Tamo na unay, nagkatrabahuan kami, kang kanayon ka magkitkita, kang kanayon ka magsasalita, at dapat ikadugod na, may manon naming agkibin kami. Naging kang inabis ko. Alam nga tanong, mapantag dinner, sakbay nga gawit ta. Uy, i-date na ti dinner? Ha, Narns? Amangan no, agsakit, aggurigor ka no, da magdakil ti gastusem. Amukit nga naimot, pamata. No saan nga naimot, nainot, matipid ka eh. Di kiti arwaten. Diyak bala makakita nga makaarwat ka na medyo nanginamat. Abay, mahilig ka kanita? Oo, dapat. Kanamti bag ko, branded. Sapatos ko, branded. Di kiti arwatek. So nga, naman, no, agasawak to. Kahit ko tayo, baknang. Nugas na sana kami, Kari. Taabay, propose ka? I love you, Michelle. Oh my God. Kung nagtupay ng mingkat, madmadlaw ko. Sana ka di may Kari. No singpet, okay ka. No kinagwapo, okay ka met. Nimbut-but na bulsa. Ibaga akong tihilig ko. Tapos saan ka ito makikiktot. Nga niya, kahit ko tin, luwang ay, kahit ko tin, bumaknang. Kahit ko mo nagtrabaho siya abroad, tapos nakdakil tayo makita. Hindi, imabangkat no trabaho ito no, makapag-asawa ta. Tunad ng anak ta. Daday batim kanya kapagalaglagi pa. Talaga ka di ka seryoso ka. Yeah. Awanin sa bali panginayat ko ng saan siksika. Sayang, Nards. Saan nga kas kanya kayat ko eh. And anyway, no awisan nagdi-date, okay, dinner date, let's go. Iminom kami ng muna iti beer, manon nami. Sagtatalo kami. Idita, iigdan ti pangrabi imi. Narasawan manon nami. Ni Michelle. Talagang ibagbaganan dito kayat na pagbalinan. Usaran na kanot at dakang kuha ng saguday, pintas, tapno di kastakit bumak na. Saan ibaga? Saan na kano kayat?
Para makita lang kung nakmatinakim ko manong. Nanayon ang ba't inomi manong nemi, aking ka talaga nga, namartek kami. Nga mamok pala taramidek manong. Aking ka, nga talaga nga saan ko nga pakadak yung kuwana. Insirak ko ni Timay sa nga hotel, manong nemi. Hey, saan yung tayanta? Nabarti ka doon ay? Tadyak na puputan nga dadatoy? I love you, Michelle. Lasing ka lang. Sana ka nabartek? Oh, apay nga rodsak. Nakainumak lang. Kanamok ti pagbagak. I love you. Luka na rodsak. Binartek nagtamno. Gabuti patpatik ko na yun ay. Saan nung itayan ta? Dadato hotel. Hindi pagtrabahuan da? No. Napudot. Ika nagteruhatek. Nakakaroon konta, di ba? Nakakaroon konta nga medyo nakapsot. Pabig sama. Kat napudot ni. Kahit mo ang kagtigos. Oh, ando tulya. Ando. Kagtigos nga. Ibatik latan to teruhatek ko na. Kinunahan naman ang name kat inupsub ng terawatan na tilang yung braken panty na tinabati. Sana yung balabal tituwalya nga simrek, iti banyo. Panagkunak. Kadagbaligak itan. Maasawa ka, Michelle. Maasawa ka. Gabuti patpatig ka na yunay. Si katiyan tinagsak ko. Awan serbiti biyag ko na mapukaw ka. Narungatan no, makapag-asawa ta. Simublatak mat nga nagdigos manong nemi kalpasan kang kuwana kad nakambalabal di tuwali akan niya. Iti rumuhara kiti banyo. Ito tayo suna manong nemi na iparabaw ti ules, ti batog, ti pusong na. Iti baba. Ito ta open manong nemi ti barukong na. Iso na lang tanakabra. Nakaturugin ti loko. Dinagayam sinilip ti buok na. Inawid ko manong nemi ti ulo na. Sakoy na malan di kiti lips na. Riniing ko babaen ka dagiti agek kinapros ko kenkuan. Nards. Seryoso ka ba? Gamuti ba't pati ko na yun ay? Saan ako ng virgin? Di okay. Tapos saan ka marigatan? Kung saan ka marigatan? Lepay ko tibagik idi ti first boyfriend ko. Di ka siyak ti second boyfriend mo? When? Oh, sige nga Rod Nards. Nabayag matin nga mailiwak. Lalay nga ma. Come on, Nards. Nards. Nakaragrag sakak manong nemi tanadagigwakon. Kukuakon manong nemi ni Michelle. Kukuakon ni Suna. Masansanan manong nemi nasakbay nga agkawid kami kat income ag short time iti hotel. At dapende ko dikundaway manong nemi nga nukastaw nga oray madamat trabaho mi. Sakbay manong nemi nga dalusan mi ti nag-check-in na nag-check-outan manong nemi di kiti may nag-check-in. Usaran mi pa lang umuna manong nemi. Talaga nakaragsak kami. Nakalalain ka? Tapay. Nalukoy mo tiriknak nung umpisang ka kumakayan. Ipay kanto amin na kasapulan nung makabag-asawa ta. Manulang ti sweldo, malaksid mapangkat ti abroad, takdakil ti sweldo. Basta, aramidak ti amin. Ageng ka, manong naming ang pasan ti talo nga bulan, imbaga na kanyak nga masikog. Yes. Api yes ko nam. Di agasawa ta. Alangan mo't nga sa mong ikamat ti bagim kanyak. Nerds. Amangan no, agang kanayon tantong apa. Gabuto sa mong maipay ti kaligagom ko.
Kat nagtrabaho tamat nga duwa. Nagtrabaho ta nga duwa, ng para kanyak, sampai umanit isweldo, nga para kanyak. Di, nayunak, ti sweldo, inayon ko, tapno, magatang mo amin na kamasapol mo. Kaya't mo kasta, agubraak, ti sweldo, kukuak, nayunampay. Yeah, tapno akong problema. Sige, di umay kayo mga asawa ni Jabay. Manong naimi kaduwag nga rod ni nanang kadua nga kasinsin na nga lalaki. Napang kami manong naimi. Apartment lagaya manong naimi di pagigananda. Awang bukod na nga balay. As lagbadpada kami manong naimi, dapapang kinimamang na laing tadda. Saan damatan ng mga opisina manong naimi. Pagpadpada ka no manong naimi nga. Naikat. Tsaka mo naapay. Sigunti istorya manon nemi ni Michelle. Kat kumpurme kano ti mabalinda nga pagsaidlanan. Awang kano ti problema. Takwarta lata, akwarta, ti sweldo ni Michelle man. Makita iti kinatangig da kiti agasawa naganak ni Michelle. Alagat tawan ti mabalin min at sino kakamutan na to anak mi barok. Tanong ka matasabong pa na sikugan, di may kaya't kumang sika, tagbaling nga asawa na. Di kahit ng asawan, sir, mapilpilit kailan. Kasla. Kaya ng asawan nga sandang nga pag-aayatan nga manugang. Agam awat mabalim mi at sinikugang maten. Saan ko tumabayan suna? Papa, Mama, agbalinto nga, nanamay suna, iti sidong ko. Kasano ko mapanagnamay na, at manulag ti sweldo. Aramidik tayo na pamuspusan. Nunas ka ng agdouble jabak, aramidik. Wen manong nemi kasla mapilpilit lang, di kiti naganak kang kuwana, kat gagangay lang met manong nemi ti kalesa. At the wedding ring mi, manong nemi, ingkalikagom ko, tapno, okay met lang. Naman pa civil wedding manong naimi. Ngayon okay met. Tinasken kat at the wedding ring, tinasken kat at the marriage contract kapag pirnirmaan mi. Tinasken manong naimi kat at the picture mi, bayat ka nagkasar kami. Idulin ko amin di kito. Tapno ni kasta. Kat siyempre, pakalaglagipak. Nga naasawak kuno inasawak ni Michelle. Nagdalinad nga rin ni Michelle manon nemi ti sidong mi kaninanang. Kadididakkelan ti tiyan na manon nemi nag-maternity leave-in. Inananusan ni nanang iso na manon nemi ta nagbalin nga nasadot ti asawak. Ultimo nga panti na manon nemi kat saan nga labaan ni nanang tiwang lablaba. Agreklamo nga rin ni nanang. Ay, di matpalaunay dakkel ti tiyan na makatrabaho kumamit to kayat na. Nang pasensya kay la kuma. Tila mas asawam. Inanang. Diya karibad ko na kang hindi nga pilyem. Ti babae nga ayatem kinasawaem. Kaya naman mapilpilit na kiti abalayan nga nang manugang kang imprangkada pa. Nagbalimbatin nga dunya ti asawam. Nang please, mawatan niyo kumati amin. Patpatuloy ni Noyam na takasta. Sa mga kasalita nga tumulong mo dito o nagtibalay ko mo. Agdadag sinusuna. Di ba sikog ka, kini sikog ka. Or di dandanin na may pasangan ka, kabulaan akong, trabaho pa lang. Nang sabali ni Michelle, sabali kayo. Palag ko na anak. Agbabawi kan to. Nga nangipatig ka ng asawa iti dahi nga babae. Nang please, anta ko mga gapag kang kuha na. Bahala ka. Bagbagak met manong nimi ni Michelle. Tapay, krekrekan mo ni nanang mo? Hamit ka di ang wan kan mabalin ko ma, tumulong ka matitibalay. Kahit mo nga maragret ti si Kuko, samat nga narigat, sweetheart, ti agdalos, ti agsaplid, ti agpunas. Diyak pa'y naramanan ti lutom. Amo kaya tagluto? Ha? Saka mo tagluto? Di, pasusurwa nga kinananan.
Nasa kasto kayat ko. Ala, maraming ko. Ngayon, ti ba naglaba? Uri ko ti arawatin ta nga doon, ti labam. Mo kaya naglaba? Unay mo. Idya balay, awan to bubrak. Magbayad ka sobre trabaho ko din sa housekeeping. Kaya mo magayam nagdalos no, ang katagurnos. Agurnos nagdalos dito on sweldo. Michelle, agpaka asawa ka kumaman. Agbabawi ka no apay nga nasawa na. Mas pwede pa nagbabawi no apay nga nakiasawa kang ka. No apay nagpasiko ka kang ka. Hanggang kasuti kahit ko biyak ko naklangaro din. Gano'n niya man ti kahit ko. Hanggang nga dumdumlaw. Saan nakapagtrabaho, saan nakatagabuan. Di ba, ang karami di amin nga pagdamayak, amin nga pakaragsakan ipay mo. Hamon mo matungpal. Tilang nagatang mo para kanya. Katin arwate ka nagkasarta. Desing-sing pa ya. Ewan ganti wedding ring. Nangimanam. Nakasuot kanya. Kukam. Hamad ka napintas. Awi kong isuot ko. Hamad mambaling nga ila ko. Nalasana ko na dil-dilawan. Basta anyaman ti kayat ko. Tinaskan ka adak dito. Nandun may pasagay ko ti anak ko. Nagsubliak mo ng trabaho. Ang mga aywanan na mo tagibyan. Adaman din nanang mo. Manong Nemi naman pa na kami suutlat ta ni nanang ng pinabusuyak lain ti asawak. Tinasken Manong Nemi kat adday suna. Idin to Manong Nemi taniya. Padak katrabahoak nga ni Sidro. Isot pa nga magbagag ti problema. Kung nagtupay nga miging ka pare. Ngano ni Michelle ti masawam. Makaasawa ka ti senyorita. Makaasawa ka ti dinamot tagtagibalay. Makaasawa ka iti no may pultit ng ni anak na hantun ng pakaina. At na pilipilit ng rudken ka. No saan mo nga nasikugan, adayo ko mag-asawa kayo, di ba? Aramidik ti amin. Tabnang talinan kang kuko kisuna. Kuko mo nagpaiso ang mati may tulong na kang ka. Nangat ko matiruming aramidik pare. Isinak? No, saan kung itong aramidik dito? Kadong as pagarigan ta ni Michelle timang panaw kang ka. Ano taramidem? Sa pulet. Tuntunek. Asawa kisuna. Kuko kisuna. Rumbing unang nga tuntunek. Kastandong at pasamak. Pare, agmulagat ka na laing. Ang mga kanagitoy, gundaway or asawam ni Michelle, makalipliputan na kan. Sino kung makaliputan lang? Adalang sa diyon nagtibalay. Ano ito mabara na ito nagtibalay mo? Tutugaw, mga maturog. Nga cellphone lat igaman na. Pinadas mo ka din na kibiyangan ti cellphone na. Diyan ka mo aramatin ti cellphone na. Amo pare. Sa alang nga nagitay aginom, sigarilyo, kada agsyabo, agaramat ti illegal nga droga. Sa alang isuda ti maadik. Iti cellphone, ada pa maadik. Sindiran. Saan ka di ita nga hangag trabaho ti asawang kit cellphone lat igaman na. Naadi ka ni Sona ti social media. Ano social media nga magbakap? Dahil kami di ka aginteres. Ano na to cellphone mo? Adakipad na. Hanga makapag-Facebook. Awang ka ti social media. Iti social media, ado di kita mabuy-buyam ditaan. Ado di kita informasyon kumamamong ditaan. Ado nga pamuspusanin, moderno teknolohiya. Hindi ka magpa-cellphone ka ng Facebook na. Tapos maduktalam mo at aramidan ti asawam. Anda pa yung mga ramat ti social media, mailako na lang ti bagida. Uno, makasalak na lang karigit tayo pariner. Napintas ni Michelle. Ato laki nagkursunada ng pariner iso na ipos na tila aladawan na. Kat gamatan mo digit tayo pariner, nagsabsabol at Pilipina nga, asawain da. Pare, hanggang marami dati ni Michelle, gamot asawa ko.
Kahit mo sahon, asawak lang arudan, asawan da pa lang. Ambisyosa ti asawan pare. Kaya't nat ngumato. Iso nga dumteng to ti kundaway, nga panawan na ka. Manong nemi tila babawik nga nanginyuman kinisidor ti problema. Ngam naman minsan gusto iso na. Pinatas ko manong nemi nga nakibiyangan ti cellphone ti asawak. Idita mapanitiban nyo, nabati na ti cellphone. Tsak mo na mo kutsin. Tsak mo open. Nakalak. Sa password na nga ta. Kastamat mangmangit ko. Hindi sumrek manong nemi. Hoy, kapibiyangan ti cellphone ko. Ure mambiyangan, tsak mo tamong openin. Una titigamat kami ng gambisyon nga maadan ti kasto nga klase ti cellphone. Nangina da ito. Manong nga bulang nga sweldo datot ko na. Abay kang kanahin mong igigaman. Akan anang arti obrak. Ang nga. Kainin ito sa cellphone, nagatot mabuya, adong nagatot mabasa. Na-addict ka kanon iti social media. Napi ata dito pa ka-adikak nung ma-adikak ti illegal drugs. No, ma-adikak ti sigarilyo, ma-adikak ti arak. Nagbalinak nga alcoholic. Awan ngamin among iti dito, iso nga agngata-ngata ka. O, iti pagdanagam. Tadi ka daw-dawatan iti paglod ko. Numampay request ako matap nga daway pa mo dito balay. Aging gaman nung naming dimtengen ti panagpasngay ti asawak. Babae timpasngay naman nung naming. Kas lamay sang anghel. Adimteng iti biyag ko. Iti biyag mi. Ni Angel. Angel ti kahit mo nagan na? Angel. Oh, sa mga bibenta anak ta. Tagibi mo na lang. Ito na adang talo nga bulan na. Sublatin to ni nanang mo. Tapay, kat sobra kag tuman nagtrabaho ah. Alangan ba't nga agbalinak nga yaya? Yang ka din na pimbindas, no si ka nga ina, si ka pa yung tiyaya? Tsak kaya't kumapay tagbalin na ina. Kahit mo masawad. Kasla kahit mo nga laksidin, di anak ta. Kasla pala kaya't tagbalin nga ina ko nakmet. Di mo ka di maawatan? Di mo ka di maawatan, Nards? Nga napili-pili anak lang nga nakiasawa kang ka? No, jak lang nagsigog. Atayo ko mga sikat pakiasawaak. Nagsakit ka matin nga agsasawa. Ibagbaga ka lang katipod no. No, hapik kami hindi nga. Nabarte ka, kanitad ko tibagig ka. Nga naulit-ulit. Nga jak ba't nagtumar? Namukla ko ma. Kasta nga ron tinapasamak manong naming iti talon nga bulan ni Angel ni nanangin iti panakainana. Taore sumangpet ti asawak manong naming manipod iti panagtrabaho na dinapulos interesan nga mapagkitaan ti anak mi. Siya ka, tagtaros, iti ayan ni nanang, iti ayan ti anak ko. Nang kumusta ni Angel? Akit taong pakadalaga manak. Tamas nalalaingat amang taripato ken kuana. Ngem ti inana. Siya kon ti inana, siya pa ti lula na. Pulos interest na asawam. Ore kumamit agtaros dito nga kumustain na kumamit ti anak yo. Kasi laman rin may isang balasang. Haan? Saan nang? Saan nga balasang at anak na, at asawa na. Tsak nga ron. Ay na anak ko. Siputan. Tamang lip-liputan na kanti asawam. Tala masarsarakan ngamin. Imbagag idikan ka, pilgrim na imbang. Nang, hanyo ka di ka ulit-ulitan detaya? Adatan ni Michelle, kukakon, asawa kon. Ay, takisuna. Kano anyaman ti pakaragsakan na. Siya ako di makamo. Saan yung nga bibiyangan? Basta ti pagpakasik ka na kayo, saan yung nga baybayaan ni Angel? Uwain, oras mong ibaga. Napateg na ito apukok. Nakapadpateg. Gabuta, isunti may kaduang anak ko. Isunti adjem, para kanya. Nanang met, putot ko deta, saan kong ading? Kasla kanya, para kanya nga ron. Aging ka manong nami nga nag-transfer ti asawak iti pagtrabahuan na.
Imbes nga housekeeping, manunemi, napan iti resto bar. Rabiin, di pa nag-duty na. Apay mo ito, imbakar ka. Hindi mo yung pagpakamukan niya. Naamok lang yung katadakan sa dyan. Pasensya ka, Narge. Nasking ka din ibagakin ka. Ibaga mo ito siya kakurit asawam. Manugot ako na saan? Manugot ko manuno saan yung kayat ko. Nagyaman ka ito sumang payatak dito eh. Nagyaman ka at mabalinin. Mailiwak matkan ka. Ipaay ko matibagakin ka. Diba? Kasta o na matiragsak mo. Di ka marigatan nagpuyat. Marwamak to. Di mo ka di madlaw. Nga nabimpinas nagtrabaho iti bar. Ngem iti housekeeping. Gapo iti tip. Nang ibagay ka, isuda. Di ka tinadaanong ko sa dyan. Naglalalo ka no kanyak. Tasyak adak sa dyan. Adulagi di namang kanyak titip. Gabot ado di kita nabawak na nga mapan iti bara. No kasta nga rabi. Tinawagan na manong nemi. Ni Sidro iti may sa nga rabi. Hello pare. Ito nang bunyag. Ito nag-birthday di anak ko. Pare ko naklatagin ka. Sigurado ang sikantot kang nunan nga lang kompadrek. Nakatawag ka man. At dagaya man ni Michelle iti resto bar. Nakita mo? Ang damag ko. Nakasiksikat ka no iso na. Baka di mo amo. I-reward iso na. Si Kamat. May reward ka rin babayad si Jai. Nag-serve na lang nga. Agbalin na lang waitress. Wana nga at dalig iti maitib table. Gagagay lang dita. Ayam saan naman may reward. Anya ti amo, baka nadag-kursonada kay ni Michelle. Dahil ito ko nagkangkada pa hindi pare. No apikit kami nga isot inasawam. No apikit kami nga isot inayat mo. Nagbali nga bulsek ta pusom. Di na makita ti kinapudno. Dahil taka manin kumpan. Sidirinak manin. Uyawan nak manin. Hanggang uyawan, ibagbagla ti pudno. Nagmauyong ka, kapot tinalaos nga panagayat mo kini Michelle. Nga saan kumarumbing nga ayatin. Nangarot ka dadatan. Wana dadatan. So nga ti aramidem. Gwardiyaam di asawam, sakbay nga liputan na ka. Na minsan nga rabi manong nemi rimwarak na panak iti resto bar, iti hotel nga magtatrabaho. Adamat nang entertain kanya ka. Yes, sir. May salang beer. Anat pulutan mo, sir. No, anat na ima sa pulutan. Ama mo ka. Di ba empleyado ka madtoy? Iti hotel. Owen. Di ba asawa ni Michelle? Asawa. Ay nagayam. Dati ako nakitable sa jay. Bak nang di ka-table na nagarod maawawat na nga tip. Di yung pagbibigayan na ya. Ada na kita'y personal nga may tad nga tip. Para kalaan kang kakunada. Sa bali madali pagbibigayan may tip. Nalaing di asawa. Nakalala ilo ka na kiti customer. Ada ka di ba i-reward dito eh? Agpapa-i-reward? No, hamad ah. Oo, nagpapa-i-reward ka na kami. Waitress ka lang dito eh. Nakita na ti asawak manong nemi kat imastik. Amad ka to eh. Kaya manano ko makit. Kahit kumati uminom. Nabayag man nga saan nga nagsango uminom. Umaynak mabantayan? Ha, ano yung mic lang ah? Makaman, nagsalitat na lapat. Ginuyod dak manong naimit asawak na pang kami ti suli. Aping adakad to'y. Umayak man lang uminom ko nakmat. Kaano pa nga umayak ka kung mauminom? Kasi yung lugahan. Umayak mabantayan? Saan ka umay bantayan? At parang ipagarap mo kanya. Ada mati nga raramidak. Michelle, imayak lang kahit kumat tuminom ko nakmat. Kahit makagatan ka madya karuba. Iti beer sa kauminom dyan balay. Kahit kumati agaliwaksay. Kaano pa kuma? Ano ti problema maya? Ada ka di pa naghatap mo kanya. Ada. Tama mag-aramid dak. Dalagang aramid dak. No, dalagid di masarakak.
Nakarigrigat ti kasto ti klase ng asawa. No manan makangig manan kaninanang manunemi ngem isirek ko ti bangir nga lapayag ko rumarmat la ti bangir. No may bagbagak met ti asawa manunemi ngem nagbali nga tangken ti ulo na. Naginggang iti may isang aldaw manunemi bakasyon ko at damat dito bala iso nga matmaturo. E may nagdilaganak kang kuhana. Papa, mama, sumarag kayo, dumanon kayo. Umayo kita-kita ti apo ko yo? Saan nga napatag di apo ko mi? Apo ko yo lang. Napatag kiti anak mi. Ayan na. Maturo kita na puyatan. Mabaling ka di nga riingem. Sige. Riingak, ibaga kanda kayo. Nagloko man nila ito yan. Talagang lilaksid da ti apo ko da. Akas ti panang laksid ni Michelle ti anak na. Tadi na pulos tinaltalyawan, sipo di dia, nagtrabaho. Michelle. Michelle, wake up. Michelle. Ay. Abay. Mahiliw ka kanya? Pinanggustuhan kami tayo, asak ba naturo ka? Nadada pa pakinimawang mo. Apel ano? Diyak man mo. Nangin ko ti saritaan da manong naming ada kano open job para di Australia na may bagay kayong kuhana. Nagpatulog ka kini uncle mo. Tikabasad ko. Iso ti makamot yamin. Ewan kasi ti panagtrabaho mo ti abroad. No, ang trabaho ko sa jay, ada maitid mo ka na kami. Ngayon ti trabaho mo ita. Kukamat lang tabok-bukod. Idadyogan ganyak ti contact number ni Uncle. Takasarita. Agaplayak. Sige. Ikalikaw mo tapno makadalo nga sa abroad. Tapno dumat lang ti kwartam. Tapno adamited mo kata kami. Ito nakapanaw dan manong name. Nag-abroad ka? Dahil ito hindi kong daway ko. Nag-abroad ka. Ito nga lugar? Di Australia. Ang napagtrabaho sa Jai. Kahit sila din red war ko. Housekeeping. No, ada barda sa Jai, di dakti bar. May bagay unay kanya. Panawan na. Ken panawam ti anak ta. No, adanton na ken na. Sino to ti awagan na ti mami? Kati bagam nga adak ti abroad. Suktam nga na ta cellphone mo. Tapno na pimpinas ti komunikasyon. Nang runa no adak ton ti abroad. Tsaka mo to usar ti kasta cellphone. Alis to lang. Sana ka may gawid. Dahil ito hindi ko daway ko. Tulungan na ni Uncle. Kapsat ni Papa. Di ka katipulos, mabibi ang panon ti anak ta. Dahil ito, jakpay nakitan. Dahil dalubulan na tinakita nga nakita. Talaga ka di nga, kaibaylam nga laksin ti anak mo. Nardo, di ka di makawawat. No saan na nga sinukugan, adayo ko mga nakiasawa kang ka. Iso nga di mo pag-ayayatan ti anak ta. Jaklaan mo ha. May baga, no, namudal ta ulam, ta narigat ka makaawat. Yung ti klase yung ngayon na. Diyak karod kahit palang tagpakain ha. Hindi mo ka di mawatan? Nakaasawa, namudal ti ulo na. Saan nga namudal ti utek ko. Sikit agmay mo uyong ti panunot na. Bimato ti pusong para ti anak ta. Ano ba na problema kung magitkas na ti panangasikaso ni nanang mo keng kuana? Ana, agbabawi ka na kay asawa kanyak? Ibagam deta, mas pa'y kanyak ti pa nagbabawik. Hindi awan ti asawa ka manong name ito na panan. Ay, dadat malaalam baro. Nakaasawa ka, ti saan nga asawa. Pinututam lang. Sana inted kang kat anak na. Naganagaman ka at ada pakalaglagi pam. Tidak kalabindot mo. Ninanang rugyandak manin.
Kasla na nagsin di barukog mo saan ko maibaga, ti kahit kung ibaga barok, iso ka pasensyakan. Bakit maragragsakan nagbata? Tawan ton nga makitkitak na nga babae. Gapot na no makitkitak ka la, po. Sila po orte kararwak. Dinakpay amo nga respetaran. Inawagan na ka din tinanang. Han! Oy, kuna na ano, di magana. Oy, kuna na. Dandirig latong pahain. Wala rin nanang, saan yung aramidan neta? Ipagpagabok lang ken ka. Pasensya ko yun nang. E napay nga rin maaramid ko. Yung takalumot una yung pagyamanak at dati apo ko, makaliwliw ah. Liwliwak. Isot mangikat ka iti sursurong ko, ken bambanog ko kabuking kuana. Ti apo ko. Palubusam lang dyan sawam. Iba't pateg ko ni Michelle nanang. Anya klase a pamateg, rumag ka din pateg tikas keng kuana, ti klase nga babae. Kanam na nariknam ka din ti pamateg na keng ka. Iba't pateg na. Oo, iba't pateg na ka kuma. Tungpalan na kumalagiti kahit mo nga mapasamak. Ngam saan? Saan na kang iba't pateg? Nagpaputot lang keng ka. Manong nemi agpakpakadan ti asawa. Napaproban ka noon ti aplikasyon na kat naka-schedule ti flight na. Ana, inakon. Baka sangit ka. Makasangit ka talaga. Michelle. Tapay. Awan ton ti kaedam. Awan ton ti kas kanya ka napintas nga romansaem nga pagsaam ti iliw mo. Kata, nung kaspagari kang taawanak to na kata, mailiw ka. Ano ba't sabali ka mabayad dita? Jack to aramidan dita. Gabuta para kanya kat sagrado ti kalaysata. Umadayo ka hamok. Nga magsublikan to. Agsublikan to sang gani. Dada sa jak masubatan. Dagiti agam abroad kat agbakasyon da. Agpurgod da. Baka no, adakton sa jay. Baka dadyak to mapanunutan na gawin. Baka masarakag sa jay sa pulik. Ngawan dito eh. Di mo to kadi kaya to sublian ti anak ta. Deta ka manen. Para kanya kat awan anak ko. Paulay niya ti klasem nga ina. Inakon, di ka kadig pakada iti anak ta. Tanya ko man, di ba kakengkuhan na? Ken, atakat pa lang arod nakim na, awamait. Ken, ori ko man, ti panangubang, panangaraw kengkuhan na, ngay bagam nga, agsublikan to. Style mon. Sa anak mo na madrama, kasken ka. Balbaliwa mo ti cellphone mo, tap na listot komunikasyon. Dap no makapag-video call tanto. Dap no nadanto man dagiti i-post ko. Makitam to. Mabuyam to. Hinakon. Ingamin ko na katam. Kakuyog da mamakin papa. Agpa-Manila ka mami. Itulod na ka sa airport. Una, sino kumat bang itulod kang ka? Di mo panahon na trabaho? Oh, ara ko panggan. Lips to lips. Baka ibagamanan nga nakbisito niya nakta. Hanan, maladaw kami. Gumana din da papakin mo mga guru-uray ti kotse. Tanda kotse yo. Binulod da papa. Tapos di kasta ka kotse ka nagpa-Manila. Alangan nag-commute kami. Inakon. Sige. Nagananad ka. Urarik pa nagsublim. When, nag-Facebook ka ton. Tapos nalalisto ti communication ta. Nakalakawak manong name tasangkon nga makikita pa ni Michelle.
E din to nakaragraksak man ni nanang manon nemi. Awanen, siya ko na makikita na diya nga bruha nga, oy, awag na ka na, ni nanang man. Kadurubag nga mangkita ka matiti sa bali, dat ususto nga babae. Saan nan? Diyak kahit naman saan sa grado kalay sa amin. Kahit iso na nga ididito ka nanang saan to nagsubli. Ang mga masarakan na sa Australia, dati sa pulen na nga sa among maited. No, apikit kaming ingkas kasar mo. Nagpasuro ak manong name kini Isidro nga garamat iti Facebook. Hindi ko mapala nga pare. Kumpadre. Oh. Nalakapay natin ginatang mo. Talagang nga nainot ka. Naimot ka iti bagim. Yung okay matanda ito eh. Basta the Facebook na. The Messenger na. Kompleto man. Isuro ka, tandaan na, ha? Insuro na manong name. Sa pulang ti Facebook account ni Maket mo. Among ti Facebook account na? Tsaka mo. Alam mo, sa mga tapos dito at Michelle. I-search mo. Ano at apelyido na? Ti apelyido ka. Napakasot hangan na yung kabil. Ano ang apelyido na nga balasang? De Vera. Michelle, Pwede na eh. Isudeta, di ba? Nakabibintas. Profile picture na. Muniso, friend request ka. Naka-online eh. Hey, friend request ka. O rito nakaka-connect ka ti wifi dito yung hotel. O, lala. Inaccept na nga dagos ka ng cellphone na't igaman na. Nakadano nga tan di Australia. Makalawasan, di ba? Makalawasan eh. Tawagan na kan, video call na. Data, visit mo, data. Dito camera, sige, kasalita. Ay, Michelle? Gwapo ka Imbag man napanood mo lang nagka-Facebook. Pinsuro na ni Sidro. Kasi ito nakita mo tilangak. Ayaw mo itan. Grabe, pakita. Sa swimming pool na. Is agyan ganita? Kas DH. Ang na naman, ayak. Dua lang ang lakay, may isang ang lakay kan market. Iti asa si kaswak, napiksada ba't pa lang. Okay lang, at swimming pool. Nagmayan. Nagdakil wala Narata, isarag ka. Sumperta dito unig. Okay lang. Kaslata lang, at dati asideg. Natoy. Kahit mo makita ti kwarto, kasla saan nga kwarto ti Alila. No kasta. Naragsak ka. Naragsak ka, of course. Urawana. Agad naragsak ka, manina makapag-video call takas to eh. No kahit mo ito, isuro ka. Ag-sex na ti video. Anong sex ka magbagang? Alaga nga, numaminsan ka't udong ka. Dati ti kwartok na eh. Kasla kwarto ti may nga senyorita niya. Ano bram nita? Agdalos. Kaya mo lagdalos. Kat agurnos. Housekeeping nga ba't lang? Ang sinungortag luto. Anda sa bali nga para luto. Datak mo na magluto. Kat siya ka nga siya ako na kat nagadot asdag dito nga fast food. Mahilig ka kabad kada kiti fast food. Makani ti fast food chain. May sweldo. Nag-advance akon. Pinauitag na papakin ni mama. Katsya nga ron. Ti anak ta. Katanda ka man ako mapalang bibig ko katarak ta. Anda ka man. Magkatawan akon. Di ba? Idiadak nila kat pati tayo sweldo kat matakamat ko. Di mo kaya transportaran ti anak ta. Katanda ka man. Di ba? Tanin to may dadwa buwalang ko dito nang kipauitak to. Tap na umakang ko na. Manipod man nung name di amukon ti sumbre kiti social media. Adun na kiti makitkitak. Karon na naunay di kiti pupos ti asawak man nung name. Kanayon na post na ada ka rin na pintas nga lugar.
nga umis-isong na nakatugaw. Pero ti kayat ti asawak. Gusto ko na ni nanang. Kumakit sanak nagbali na seryoso kang kuana. Kumakit saan ko nging kaskasar. Ngem, saan nga mabalin? Nga tagikuan dati sa bali. Tagikuan ito sa bali ti asawak. Asawak ni Michelle kat asawak lang. Kukwak lang. Nagpawid nga peso manong nemi. Diti may sa kalpasang adan, talong bulan na sa jay. Yung tsak binasbasa na, nung gapan na, ti address na. Basta kinitaklatan manong nemi, janagan na, no, the control number. Ginalgil ko matan di resibo, manong nemi. Tsak ba't kinit-kita, no, adda ti abroad iso na muna saan. Ang ti panunod ko, kit adda di abroad. Iti Australia. Naminsan lang nga ng TED manong nemi ngem pulos nga saan nga TED si Marno. Manong nemi no openek ti account na ti messenger nabayagan nga saan nga naka-online. Tsak makontak, tsak matawagan. Message sak, mo ti reply na. Ni apay yan. Mo ti komunikasyon may. Nagururak lang manong naming isot tumawag kanyak ng madi. Makatawanan manong naming. Nabayagan nga nag-first birthday kan nabunyagan manong naming ni Angel. Kaya ko kumamit nga, ag-video call kami kat ipabuyak kang kuwana ti anak mi. Diyak mo tin makontak. Ni apay. Dito na minsan manong naming nga kaantak dito trabaho, duwa ka mo kini Isidro. Kumbad, ada pa kita ka. Ano yata? Ito, Facebook. Nabayagan sa mo na kontak ti asawam? Nabayagan. Ito na. Saan ka di nga nito ni pakat mo? Iso, sa balin tinagan na pare. Middle name. Saan nga Michelle de Vera? Vanji de Vera. Kita kita post na. Alay, pangato ka. Dada. Ada arakupan na nga lalaki. Nag-change iti Facebook account. Tapno sa mo nga makontak. Kaya tapno mo makikita noon na mapaspasamak. Ngam siyak met. Amok met ti ag-search. Ano na kita? May mesa nga lalaki. Tika kuyog na. Kakibkibin na. Kain-in na rakop na. Data pa yung paset. Kabimbinisito na. My God. Saan nga po na ito Saan nga po na ito, Sidro? Saan nga po na ito Ken, saan nga ti abroad tiyan na? Ada dito Pilipinas. Kitam da ito Ha? May isang isla. Nga ada ti Visayas. Nagbaling nga tourist spot. Datang isla. Boracay? Maan? Siya may Boracay data. Isut ayanda. Isut ayanda ta pariner. Najak marino, Australiano data. Australiano? Nga arig na, lulo na. Kasla na taingan lang at ubanan. Buraw tabok na. Napisa pa lang na pwersa data. Insukat na kan ti asawang pare. Nakiasawa ni ti foreigner. Datat ambisyon na sang kadi. Kasano nga may kasar na?
Kat asawa kisuna, nagbaliw nga rin tinagan. Alis to lang data. No ada kwartam, mabali mo peken registration mo, ada birth certificate mo. Binaliwan na tinagan na. Tap na ni kasta, kat libre makiasawa. Saan nga mabalin na ito eh? Saan nga mabalin? Talagang saan nga mabalin? Nga maraming mo. Kukuk ni Michelle. Saan nga mabalin nga matagikote sa bali? Saan nga mabalin? Saan nga mabalin? Sabi nga nagsangit ka? Kaputo ng sakit, pare. Nasakit. Talaga nasakit. Sala nga nasakit, nakasagsakit. Nakasagsakit. Manong nemi nagan anong ugak ng runa di adakon dito'y balay. Di adakon dito'y balay, manong nemi pangko aminin nga panaganog ugko. Sa mulatagon unin ni nanang. Idagkal man tirik na. Iso pala tiya sidag ni nanang kanya. Napanik na kamon, anak. Noan niya ti klase ng babae tinasawam. Iso nga, rumbayan nga awatin nga nagbidot ka. Nga hindi ko mga pailangit talaga nga ang nugutan mo nga nagbidot ka. Kasi niya ti kayat ni Michelle nga saan mo nga maipaay. Nga masawag isuna nanan. Nilabang ko ti kalintikak. Kanyang orteramida. Kimatlain ti sanga mabales. Hanya ti kahit mong sawan. Mapangkudanunin ti asawak sa diayan na. Uri na kastuak ti dakkel. Aramidak ti amin na pamuspusan, nanang. Alaka asika ti makamu ah. Ayam no kanyak lang anak ko, saan mo nga tuntunan pa'y? Saan ko nga tuntunan pa'y? Ngem kahit ko ng balsen. Kahit ko nga aramid, mapasamak met kang kuwan, ti kastoy nga paragsagagabak. Di ka maawatan. Adan planok nanang. Iso nga santa ka pakadaragan. Alagat sabi ko man ta sang dakdakil manin nga bidot dati nga aramidin nga bagbagang planom. Ano siya ti matong palanak ko? Lipate mon. Kadawan sa bali nga aramidin mo, no di mangikalikagon ti panakaswas ti kalay sayo. Manong nemi tinulungan nak ni Isidro nga nagplano. Siguraduhan pare, nagbalik ka. Masapol nga nagbalik ka pare. Tulungan ka. Kaduan ka. Urisanin. Siya kung di makamot piletek matin sa mong isolderin. Basta kaduan ka. Hari ka may saka mapantilugar nga sa mga kabisado. Di mo kayan? Aglibta nga doon. Ikaw manak. Pare, saan talag kumbantare? Ag best friend na pa eh. Dito ti bagbagaking kay di nga na-addict ti asawa mi ti social media. Mabaling hindi pa ilangan na maamuna rin ang Australiano. Apay nga rin nga pati di kitinaganag keng kuwana, nakiplano. Dakil ti pamati ka nakiplano, di kitinaganag keng kuwana. Baka dagi kitinaganag keng kuwana, kan adadapay sa jay. Baka adan na pintas nga balayda. Anya? Oo. Lumaknang na diyang Australiano. Ha? Nga nangagawin ni Michelle, manipod ken ka. Sigurado ka agdemand ni Michelle. Agdemand na ginaganak ang kuwana. Pare, may siya ka nga biktimada. Kadagbalin mo't na biktima da di Australiano. Apay ko na. Tapay. Siyempre, nanglimlimo. Nanglimlimo ni Banji. Kaya dala nga makilkilan data nga foreigner. Kasta ti klase ti asawam. Wais tapno lang bumaknang. Uri ipusta na ti kararwana. Sige, ito na parang grupat na. Ito ang bigatan, pare. Okay. Tulungan ka. Nardo, tapno di ka sa takata. Mabalis mo rin dyan ang Michelle.
Naggasto kami manunemi ti plete mi nakadanon iti dayta nga isla. Naglugang kami ti barko manunemi nga napansadyay. Napintas manunemi. Adu nga turista iti makitam nga dasadyay. Kas kalamat baten a turista. Local tourist manunemi. Sigon matlang manunemi ti social media babaen kini Sidro natuntunan mi no sa dinut ayan apakasarakan mi ti foreigner. Iti maysa nga restaurant manunemi simrek kami. Nadanon mi so na sadyay. Nga nakasasarita na nga pada na nga foreigner. Isuday dyan Frank, tinagan na. Anong tinamidag? Umasadag kan? Joke mo na ang butag English, pare. Tagalogan. Ano Ilocon nung ba yan, ha? Baka sinusurwan doon nga Kilocanon. Kaya na dumadag iti foreigner, nabayagan dito sa Pilipinas, ang muda aming nga language doon, Pagsasao, Bisayano, na dumabay, Ilocano. Meron siyang Ilocano yun. Sige, good luck, pare. Kasi kaya nga masadagak manong naming pinatigkir ko pa kinakim ko. Sila kala may samutan na nga, medyo natured. Kaya sila awan ti kabutbuten ko. Excuse me, sirs? Yes. I'm Leonardo or Nards. Ada ko makayat ko nga ibaga kayong ka, Sir Frank. Are you Ilocano? Yes. Ilocano mat ni Vanji, di ba? Yes. My girlfriend. Mabaling ka di sa nga sigakin siya lang tigsarita. May banggap niya. Huy, pintasagayin pa nag-Iloko. Nabayagag sa di Ilocos. Ada negosyo sa diya. Nagtugo ka? Thank you, sir. Friend, excuse me. Excuse us. Yes, sir. Nakasiryoso iso naman ang name na seryoso, Ahmed. Ada ka di kahit mong business, may put up, para ken ka, kan siyak, agkasusyo ta, kasta. Saan nga dito nga banag, sir? May panggap ka ni Vanji de Vera. Dandali ka nagkasar. Amo mo? Unay-unay. Next month ko man di ba nagkasar mi? Ken... Madlawon ti tiyan na. Madlawon ti tiyan na? Andiyan kayo sa sir. Masikog ni Vanji. Manong Nemil, ninuktan na ti cellphone niya. Look this, kitam. This is Vanji. Oh, agpabansan ti tiyan na. Ti anak ko ti tiyan na. Kit maragragsakan ako na Masikugan nga peso. Masikugan ti asawak. Nasaan ko mataputot ti may katuhan sikog na. What? Sir. Iso nga mayak dito Sinapol ka. Tapno, makabagtinulong ta. Gabuta, agpadpanar ta biktima. What do you mean? Biktima haknin mo na. Sa ita, sikat isim maruno biktima. Di ka maawatan. Ato siguro ang tigastos mo kay ni Vanji. Yes. Inya na patagdarak nila ay titakil nga balay. Para ka nagdaganak kang kuhana. Nagdakil ti gastos ko. Milyones. Kaya't ko lang ang maasawa ni Vanji, pinatgag amin na kindaw na. Pinatagdarek, tadakil nga balay, nagdaganak kang kuhana, ken balay na. Balay mi, no adak ti Pilipinas. Kaya't maasawa ko ni Suna. Schedule ko ti panagturmi mo na panagsublik na ipashare ko isuna di Australia.
Nabintas ni Banchi. Kasano nga naman mo yun? Social media. Ngayon amuyo ka dito pudno kinatao na. Diyo ka ti salutsudan no apeng yung bagak nga siyakti mo na nga biktima. Dagito'y dagit ebidensya. Manong name iti marriage contract. Oh. Dito ti pudno nga nagan na sir. Michelle. De Vera, apelyido na iti Balasang. Ang ti apelyido na iti panagkasarmi, De Guzman. Gabot asawag sura. Tapno mamati ka sir, dito iti ladawan mi, dagkasar kami. Dito oh. No, that's not true. Dito iti wedding ring mi. Ada anak min. Iso dito picture na. Adaladawan ni Vanchi, wano Michelle, idinabit pa nga, naipas nga itanak mi. Dito tiladawan na. Nakauba itubig. Hush. Nalilaw dak lukas ta. Goddammit. Iso nga mayak. Tapno, mamom ti kinapod no. Tapno ni kas nakat saan kang tultulo nga malilaw. Biktima akni mo na. Sikat si marunong biktima, sir. Ha? Ha? Palungsot ko yun at ipagbaludan. Kastao na iti pungtot manong name ito Australiano. Sir, datalang ti kahit kong ibaga. Nuhan yaman ti desisyon nyo. Nuhan yaman ti kahit yung aramidan para katakwada. It's up to you. Kung jakon kalikakumampay ang sublikan niya, ti asawak. Kabutasan ko ng paganano. Jak madyan paganano. Ha! Agsango kami iti korte. Palugsot ko iti baludan na kitang gama. Kenti. Da kitang asawa. Kenda dyan nga. Ha! Vanji. Da dyan nga Michelle. Dinawat na kanyak ti contact number ko, ti Facebook account ko, maroon na minted ko. Nag-print request, in-accept ko. Sir, ora na adakton sa Ilocos. Mabalin nyo ba't ipakamukha niyak noon at resulta ti amin. Talaga pakamuhan ka. Ay, ti makadakas sir. Masikog. Putot ko ti sikog na. Masapol nga umunan tupay lang ipas ngayon natin putot ko. Sa kuntok ipaibalod. Kaya alaktod ti anak ko sa di Australia. Kukuwak ti putot ko. Ngayon saan ko napagan ano ti ina. Manong nemi limag-anan ti baro kong kubayat nga awid kamin kani parang Sidro. Oh, anay ta? Di okay? Urong bang pare, laing tikas dyan, klase na nga babae. Baka no, saan nga kasi dyan tinaramid ta? Baka sa alay nga dyan nga Frank, tiagbaling nga biktimada. Biktimada. Ta nagkakumplo da amin di ka dinaganak yung kuha na. Kaya't dala ti bumaklang. Hindi pa lang damo pare, amo ko nakasta ti klase na nga babae ni Michelle. At ipaang ka kumaidi. Angem, nagpatpatay ka mo't unay kayong kuha na. Hindi makasangpetak dito'y balay manong nami inarakop ko ni nanan. Hindi ka sa undat ang arakop mo kanya kanak. Bakit kita kung di balik na? Ngayon ko nada nga dakis na gibales. Saan nga pa nagibales din dyan? No ba nagibales man? At napagsayatan na. Natulungak ni Frank. Ken, masapul nga madusa. Digitikas kadakwada nga aramid tikas diti klase na kinadakas. Sa nakagaguro ni Apo Diyos nang. Siyak tinaramat ni Apo Diyos. Tapno tikas takat
sumardeng ti kinadakas ni Michelle kan nagdaganak kan kwan. Inararakop ko tanak ko manong name tumakdakalan ni Angel. Agsapsapo din ti ina. Naman ba'y mama ti awag na kinilola na. Mama old kung kunanan ng tuma. Kalpasan ti makalawas manong name nagring ti cellphone ko messenger ni Frank. Hello, sir? Hello, Narge. Sir, naiulin ti daro. Ket, pinapanaw ko na kita kasawa, ti balay yung pinatakder ko. Ito kiti ayo. How about Michelle? Ni Michelle, da pala yung kanyak. Nagagangin nga, asikasok pa lang yung sunang kapot, putot ko. Ti, sikog na. Nindon dumanon ti hearing, pakamuang kanto na resulta. Patiliw ko na kiti agasawa, tayo sudat umuna na maibalod. Iti anya kaso, sir? Estapa. Pagbalinag ng estapa. Imbaga naman ng name nga nalain ka no ti abogado na. Nakasagana ng agbayad ti dakkel. Makaalang ng trinalaing nga abogado. Kalpasan ti makabulan manong name ti tinawagan na ni Michelle. Manong name inopen na ti dati nga messenger na Facebook account mo. So, tawagan na kanya. Sinong bata? Hello? Narge? Kumusta? Kastoy? Abay, di ka kadibas daon no apeng nga sa anak nga ti mo tawag? Mas dawag ng ordam nabaygahan nga naka-online. Sorry, nag-change sa kiti Facebook account. Ngam nagsubliak mo lang dito eh. Dinilit ko dahil may kadwa. Kumusta ni baby? Ni Angel? Kahit mo makita? Narge? Abay, da problema? Pakawanin na. Tanya't basol mo. Diyan ka mong ibaga, no? Anya't basol ko. Abay, amti mo among ibaga. Kahit ko taglibas dito eh. Kahit ko tagawid dito. Aglibas. Agawin. Abay, aglibas kasi babalod ka? Kasta tiyarig na gwardyado ak. Tabi naman gwardyado ka. Di ba dakat di Australia? Awanak sa Australia, dakat Pilipinas. Nakasarag ang times ng Australiano. Ket tapos lang matumpal terapaap ko. Amom data, terapaap ko, di ba? Ngaman at napasamak. Diyan ka muna sunod nagipulpulong. Sika ka dito nagipulong? Awa na mo kitideta. Api ko magipulong nga, katyak ba't amo no anat kasasaad mo? Tamo ka, dakat Australia. Tulungan nak, Nards. Tulungan nak, please. Edit ko keng kati Facebook account ni Frank. Agpen-request ka, tagpapakaasi ka ken ko na. Sayang naskan pa. Ha? Ano ito saan nga naskan? Netid mo keng kanyak ti Facebook account na. Tapay. Agayam kami kini Frank. Kahit mong sawan. Nangrugin ti mo na nga hearing sa kadi. Si babalo din dapapangkin mamang mo sang kadi. Si kakumot may balod pa nga may sa. Angem masikog ka. Ang ti plano ni Frank, into na may pasngay mo, ti anak mo.
Suntun para kay balod mo. Tapno alam nandun anak mo, kaya iyawid ng Australia. Apaya mundi kita. Nabuti siya tinagipulong, Michelle. Anya? Kimatlayan sa nga mabalas, Michelle. Biniktima na. Agpadpada kami kay ni Frank ang biktima. Dakas kayo. Pati digdinaganak ka. Nagkukumplot kayo. Apitan nyo ita. Tidusa tinaramin nyo. Nards, tulungan nak. Agbalbaliw ako. Basta, matulungan nak. Nards, please. Gayamam ni Frank nga di na itutuloyin ti Darom. Please, agsuliak ka. Kinagbalinak na pudno nga ina. Kan pudno nga asawa. Frank, please. Tulungan nak. Frank, please. Tulungan nak. Please, tulungan nak. Ado nga panagpakpakaan si ni Michelle Manonemi ng bimatun ti puso. Taori nga tano aramidag ti bagbagan nga nagpakpakaas siya ni Frank. Jackpot yan. Nga umanugot ni Frank nga mangibabawi ti Darom. No, bekas na Manonemi na minsan nga panagsarita mi kini Frank. Kasasarita ti asawak. Ti dating asawak. Agpakpakaasi. Tulungan ka no. Gabutag gayam na ka nun. Agpapakasya ka no kayang katapno. Dagiti lang kaso, dagiti naganak kang kuhana. Tituloy mo. Kat maakwit. Ni Michelle ka nagsubli kanyak. Kalbasan nga may pasangay na, ti aputot mo. Anak mo ko na, Frank. Takayat mo ka di pala ni Michelle? Saanin? O, matlagayam. Ngayon para kumain lang ti anak ko. Tapat siyang ka din ang balbalo ti kaskagkuhana. Narigatan, Nards. Amangan no, ang maduble ka biktima. Kan makabiktaman tumanin sa bali. Sa mga guys, saan kong ipakaasikan ka, Frank? Imbaglangging ka deta, noon at makunam. Tikaskan ko na kit rumbeng unay ngagtusa. Rumbeng unay. Tinaudi Manonemi ba nagsarita mi kani Frank kat idi may pasangayan ti anak na, ti putot na, lalaki Manonemi. Lalaki ti may kadua nga anak ti asawak nga jakmet putot Manonemi. Kani sumat ti panagpakada na tapno gasta kat baga na mapanin sa Australia. Nga adan niya Michelle Manonemi ti Correctional nakabalo din sa kasla makarik na manong name iti sa para iti anak ko. Arakog ko ni Angel. Yung papa, anak. Ure kumamat kasanot kalikagong ko nga, makitan ti inam. Ngam sa, iso siguro ti na ikari anak. Sa nga bale. Adak nga ma'am, magpadakal ka, magdadinaran niya ka masakbayan. Kanada ni Lulam, ni Mama Old mo. Apa nakaina, kan panakalulam. Saan nakabaybayan? Aging kasi bibagso na. Mawata anak? Mawatan, Papa. Mawatan itong dakil ka, anak. Ngam nukas pagarigan lang, tamawaswas, ti kalay sami, iti inam. Mangalak to, iti kasukat na. Mangalak tumitlang ti na mamang mo, anak. Mangalak tumitlang. Mangalak tumitlang ti inam, mamang mo kunak ti anak ko Manonemi ngem 5 atawan tinapalabas itan. Awang pa ti kasukat ni Michelle iti biag ko. Teka po na Manonemi mabuti nga kung agayat. Tama nga nagbitutak tumanin. No mailiwag iti babae Manonemi adumat dita. Tekonada nga one night stand. Imbagbukon di amin nga panawan ko, pigsak Manonemi ti anak ko, kaninanan. At dapat nakadulin lang ta, manayunan nga kwarta di bangko. Para tanya manakasapulan mi, nang runa, iti panagbasa, maranya ka masakbayan ni Angel. Awanin ti damang ko kini Frank Manonemi, saan matan nga active, iti adakan niya nga Facebook account na.
Discuss tamaten, ngawa na pulusan ti komunikasyon mi kini Michelle. Awanin ti amok, may panggap ka na ko. Dito nga rin ti pagkasalitak, manong name naman pa'y kunayo siguro nga saan ang happy ending, ngam naragsak ako. Nga po tawanan kanyak, tinagbali nga kurus iti biyag ko. Inayat ko, ngam dinakbayang pulos inayat. Tawan tinapatagkan ko na no saan nga material abanan. Sabi ko mama nung name tadamat na ibating nga adal, liwliwagan pagsarmingan ti biyag, kadagadipadag nga di mga nagbuya. More power to your program and God bless. Tuwing nga tagyaman nga pagkaya mo, Nardo. Thank you, Nards. Iting ka pa panangibura iti pagkasalitam. Yeah? May pada pa kayo na igan na ti social media. Di kita maad-adik ti social media.